crane namin na Atlas 330.1 grab type. Ang crane na to binansagan itong triple XL na crane. Ngayon nagka-problema ito sa crane base. Yung crane base na yan, mayroon siyang leaking. Nagli-leak yung crane base sa loob. Dito sa loob na to mayroong leaking. Ngayon, paano tatanggalin itong cylinder na to? Paano magpalit ng seal kit? Ang gagawin, kailangan itong crane na to i-rotate mo muna ng clockwise o counterclockwise yung pinakahuli, yung last position ng counterclockwise or clockwise. Halimbawa, dito yung clockwise na last position ng counterclockwise dito. Ngayon, i-rotate mo siya ng kalahating rotation. Halimbawa, 180 degrees doon. Yan, 180 degrees ng rotation na yan. I-rotate mo siya ng bali 180 or more than 180, 190 or 170 like that. I-rotate mo siya ng ganyan. Ngayon, pag na-rotate mo ng ganyan, madali lang pagpalit ng seal kit. Madali lang pagpalit ng seal kit. At saka madali na lang pag-install. Kasi pag hindi na-rotate ito ng 180 degrees or mahigit pa, ito nasa loob ang posisyon nito. Either ito or ito, nasa loob yung posisyon niya. Ngayon, kung nasa loob ang posisyon niya, mahirapan kang magpalit ng seal kit. Kasi nasa loob, paano matanggal ito? Hindi mo matanggal kasi biyak ito eh. Pag tinanggal mo itong plastic na to, itong fibra na to, matatanggal na to, ito, biyak ito. Pag natanggal, yan yung hindi mo matanggal dun sa loob. Hindi mo matanggal itong seal niya. Kailangan i-posisyon mo siya ng 180 or 190 or ganyan na posisyon, kalahating posisyon. Nung mula doon sa last posisyon niya, ibalik mo siya ng kalahati ng buong rotation niya. Yun na yun ang pinakamagandang style sa pagtanggal nitong cylinder na to at saka pagpalit ng seal kit. Dito na